everyone! Welcome to my channel. And sa mga subscribers ko, welcome back to my channel. Okay, for today's video, pakita ko sa inyo kung paano ang mag-trace gamit ang PowerPoint or paano gamitin ang PowerPoint sa pag-create o sa paggawa ng line art. Okay? So guys, kung nasundan nyo, kung paano ko na-insert ang image, ay kinilik ko lang yung insert and then click picture in this device and yung picture. At after na mailagay nyo na yung picture, i-click nyo ang shape at pagkatapos i-click nyo ang freeform scribble. Then meron dyang tatlong option ng kulay, black, blue at saka brown. Para mag-transform siya sa kulay black, i-click nyo lang yung kulay black. And then yung other option, i-click nyo lang yung shape o yung shape outline. Then click nyo lang yung kulay na gusto nyong kulay. At para sa size ng line, click weight. Tapos guys, kung gusto nyong i-change yung color ng picture ninyo para makita nyo yung line art na ginagawa ninyo, i-double click nyo lang yung picture. And then, kapag lumabas yung color sa may bandang taas ng PowerPoint, left side, i-click nyo lang yon, mag-change na siya ng kulay. So guys, dito hindi ko change yung color ng picture kasi mas sanay ako ng yung normal picture na lang yung aking iti-trace. Pero kung hindi nyo makita yung inyong ginagawang pagtitrace, pwede nyo siyang or i-change nyo yung color ng picture, gawin yung kulay gray. Tingnan nyo na lang yung mga sample ko sa ibang video na in-upload ko. Marami akong ginawang mga video about sa pagtitrace gamit ang PowerPoint. Hanapin nyo lang sa description yung mga na-i-upload ko ng video about how to trace the image using PowerPoint. So guys, yung magiging result ng ating tracing, yun din yung tinatawag na line art. And then, ang line art na to na magagawa natin, ito yung pinaka-layout para sa ating painting tutorial gamit naman ang Microsoft Paint 3D.
Sa pag-save ng Lineart, kailangan muna nating i-cut o alisin yung picture at ilagay sa panibagong slide. And then kapag nailipat nyo na yung picture, pwede nyo nang i-save ang Lineart. At sa pag-save, i-click nyo lang yung File, Export, then change file type. Then next PNG and save as. At itong just this one. And this is all for today. Thanks for watching. And please watch the part 2, which is how to paint using Paint 3D.